Magte-test drive tayo mga kaboks, mga sir. Etong Honda City ni sir, merong kumakalansing. Ayun si sir, oh. Ayun, yung matangkad. Sir! Halika sir, dito ka sa likod. Hanap na natin ang problema mo. Fist bump muna tayo sir. Saan? Uuwi ka ng masaya mamaya. Saan? Mamaya sir, secret lang muna. baka matatawa ka sir sa problema mo lang sir. Di ba sabi mo pinabaklas mo na to sir para mahanap yung problema ditong sa aircon, sa dashboard. Ano pa yung mga pinagalaw mo sir para mahanap yon? Yun lang. Mula nung magpalit ako ng stereo dahil gusto ko nga magkaroon ng camera sa likod. Lumabas na yun. Pero para sa akin sir, hindi konektado tong stereo na kinabit mo. Ay ganon? Natsempuhan lang. Parang yung isang customer natin doon, di ba? Nagpa-check up. Lumabas yung ingay. Kaya hindi rin natin pwedeng isisi doon sa nag-check up or sa mga last na gumawa sa sasakyan ninyo. Etong sinasabi mo naman stereo. Ito sir, pakinggan mo sir. Sige sir, ano natin, palabasin mo natin. I-suspense muna kita sir para may thrill. Tatawa ka mamaya sir pagka nakita mo yung problema sir. Oo sir. Honda City 2016 model mga kaboks, mga sir. Siyempre Kaya malakas ka eh. Suspense muna sir. Sir. Ha? Kaya malakas sir? Kaya malakas ka eh. Bakit sir? Malayo ka, pinuntahan kita eh. Pagka may tutulog sir, may hahawakan lang ako. Hintayin mo. Yun na. Yun na. Sir, kita mo na sir? Anong magiging reaction mo sir? Ayun Ayan sir Hindi yan. Makita mo sir mamaya sir, pakinggan mo. Pag nag-vibrate, hawakan ko yan. Diyan. Bitawan ko. Hawakan ko. Mamaya, balik pa tayo. Siyempre sir, hindi pa makapaniwala eh. Nagulat siya eh. Hindi ako makapaniwala na yan. Di ba? Hindi pa makapaniwala. Siya na mismo nagsabi Pero ako sir, hindi rin ako makapaniwala kanina. Alam mo kung bakit sir? Nung lumapit ako sa dashboard, dito ko narinig sa loob. Sabi ko parang dito ba? Nung hawakan ko to, bali pala yung ano mo. Ayun di ba? Unbelievable sir, di ba? Pero i-sure muna natin sir. Kasi one pa lang tayo eh. One mo lang eh. First move pa lang eh. Unang one try muna lang tayo eh. Isa pang ikot doon sa mga gaspang. Doon kayo tayo sa ton. Labas mo doon. Doon sa Ismenya, yung magaspang doon. Yan, ikaliwa mo diyan. Babalikan namin kayo mga kaboks, mga sir. Maghahanap lang kami ng medyo magaspang na kalsada. Bye-bye. Yan, meron. Ayun, di mo marinig diyan. Yan, tumutulog na sir. Narinig mo ton? Wala pa. Kaya lang mahina lang. Palabasin mo to, hanapin natin yung gulo na yung medyo malakas para pagka inawakan kong ganyan, siyempre ma-prove ni sir para may happy ending siya pauwi, uuwing masaya. Uy, tumunog ka. Yan sir, rinig mo na sir. Rinig mo na? Wala pa. Lumapit ka ko din sir, malakas sir. Malakas na eh. Sige lang, dyan. Pina na dito eh. Labas ulit tayo. Hindi, balik mo doon, pwede sa loob. Pwede yan, isa lang. Wala pa daw sabi ni sir, narinig natin tayo mas malapit dito eh. Pero siyempre, sure natin. Mahirap naman na hindi yung customer mismo ang magsabi. Kaya inaantabayanan ko to dito sa ibabaw kasi pagka once na tumunog yan, hawakan ko to. Tapos papakinggan ni sir. Yan ang setup natin, ganyan. Ikaw nang mismo mag-troubleshoot sir. Nagpalit kami ni sir ng pwesto. Yan na sir. Yan bitaw. Yan, hawak. Pagkanan natin dito. Yan, pagkanan dyan. Tinetesting ni sir eh. Hindi pa siya makapaniwala talaga eh. Makapaniwala. Di ba?
Unbelievable nga yung mga nakikita natin minsan eh. Yan. Hindi kasi siya masyadong lumalabas ng malakas ngayon kaya hindi pa natin masyadong makumbinsi si sir. Balik mo dun sa ibang isa doon sa may pababa ng tulay. Antabayanan mo na siya. Unahin mo yun, Ton. Yan. Oh. Bitaw, sir. Oh, di ba? Inshallah. Hindi ka makapaniwala sa mga tsorya natin, sir. Shoutout nga pala natin, sir. Saan ka pa kayo galing, sir? Nabaliches pa ako galing. Oh, di ba? Sabi nga niya kakaiba daw tayo kaya pinuntahan tayo. Lalagyan natin ng ano yan, sir, pandikit. Tapos pag uwi mo, mamaya mga tansyahin ko mga 1 oras, i-message kita. Kung meron ka pa bang narinig. Ako magme-message sa'yo. Oh, di ba? Si sir na daw ang ano, magme-message. Malupit ang i-message nito mamaya pagka konfirmado na niya. Kasi medyo magaganda kasi ang mga kalsada dito sa ibang arista mga kabuks mga sir, kaya hindi siya ganoon ka ano, kalalakas lumabas yung ingay. Doon sa highway, doon sa Quezon, Yung. sa Quirino Highway, naglalabasan yan. Doon sa Quirino daw. Yan o. Ayun, narinig ka naman. Sige. Ako, anuin ko na to, konfirmado na para sa akin to. Pero dito sa dulo ng ating video, idudugtong ko na lang mamaya yung ano, yung reply ni sir or yung ano niya, message niya. Ang gagawin dito, siguro magpapalit to or gagawan mo na, yan, tanggalin na lang muna. Si sir na mismo nagtanggal. Mali na itong isa yun. Oh, di ba? Tinanggal na niya. Siyempre, pag uwi niya mamaya, wala nang tunog. Kung dyan man talaga, o di mag-message na lang si sir. Idugtong ko na lang dito sa ating video. Maraming salamat po sa inyo sa patuloy niyong pagsuporta sa ating channel. Please like and subscribe po at pakishare na din ang ating mga videos para makatulong po tayo sa iba. At matulungan nyo din kami na dadami ang customer namin. Thank you. Patawa daw eh. Ano sir, anong masasabi mo sir sa mga move namin sir? Patawa ka eh. Oo, di ba? Patawa at siya mo. Ayos. Peace.